Mabuhay! Good morning, Eastern Visayas. Tara, dayon kita ha DOH. Today is August 17, 2023 at samahan niyo ako, ang inyong lingkod, Jeline Lopez Malibago, ang Health Education and Promotion Officer 2 ng DOH Eastern Visayas Center for Health Development para sa isa na namang oras ng pakikipagtalakayan sa mga serbisyong hinahatid po ng ating tanggapan, kasama na ang Eastern Visayas Medical Center, ang Governor Benjamin T. Romualdez General Hospital and Sister Sumayases Center at ang DOH Treatment and Rehabilitation Center dito sa Dulag. By the way, today, napapanood po tayo sa PRTV 12 at napapakinggan sa 100.7 Favorite Music Radio. We're streamed live din po sa aming official Facebook page ng Department of Health, Eastern Visayas. So last week, sa ating programa, we have featured yung episode po natin sa TRC Dulag featuring the aftercare program. So this week naman, balik DOH EBCHD tayo. And speaking of that, in our previous episode po sa featuring Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development, nakasama po natin si Dr. Mark Stephen P. Kapungkol and he discussed with us yung ating Regional Health Emergency Management, Epidemiology and Surveillance Unit at kung ano-anong mga serbisyo ang ginagawa ng ating unit na ito para sa pag-ensure na yung ating mga health facilities, ang ating mga local government units ay handa and prepared for it whenever may mga disasters, or may it be natural or man-made po na mga disasters and emergencies. So this time, this morning, we will be discussing naman yung isa pa sa mga napaka-importante at napaka-halagang unit sa aming opisina, ang Health Facility Development Unit, HFDU. And of course, ikinalulugod namin makasama this morning no other than the head or chairman of this unit itself, ang ating head ng Health Facility Development Unit. We have Dr. Kristen Mayu. Hi Doc, good morning. Hi, good morning Ma'am Jeline. Good morning sa nanonood sa atin sa Eastern Visayas. And thank you for inviting me here as a guest sa ating PRTV 12 Tacloban. Yes. So again, dayon kita ha DOH. By the way, for all of our viewers po and listeners, sa mga hindi nakapanood ng ating mga previous episodes, you can watch it po through our official Facebook page ng Department of Health Eastern Visayas. So again, good morning. All right, let's talk about Health Facility Development Unit ng DOH EBCHD. So first question agad, Doc. Ano ang Health Facility Development Unit ng DOH Eastern Visayas? So, relatively bago pa lang ang Health Facility Development Unit, no? Yung unit namin ay na-establish noong 2019. So, na-establish ito dahil sa Administrative Order 2019-0031, kung saan doon nakatalaga ang mga responsibilidad at kung ano ang nakapalibot na bagay or operasyon ng Health Facility Development Unit sa bawat rehiyon dito sa atin. Okay, so ang Health Facility Development Unit ay isang unit na sinasaklawan ng HFDB or ang Health Facility Development Bureau doon sa Central Office. So, ang Health Facility Development Bureau naman ay siyang nagbibigay ng mga polisiya regarding facilities, kung paano magkakaroon ng improvement sa bawat facilities dito sa Pilipinas. Yung task naman ng HFDU ay ipatupad ang mga polisiyang ito at mga programang nakasakop sa HFDB. Speaking of that, Doc, kaya ba or bakit mahalaga ang pagkakaroon or pag-establish ng HFDU per region? Okay, so mahalaga ang HFDU sa bawat region because na-realize ito ng ating central office kasi for the longest time nakapag-focus yung Department of Health sa public health programs. So ngayon naman, gusto nilang tutukan ang pag-i-improve ng
mga processes sa ating health facilities. Like, for example, sa ating mga ospital, sa ating mga primary care facilities like yung ating RHU, and then sa ating ding mga infirmary. So, itong lahat ng mga facilities na ito, ginagabayan ng HFDU. So, ano naman, Doc, ang mga saklaw ng Health Facility Development Unit? So, meron kaming 6 na specific na function. So, the first one ay ang pag-aralan ang pagpapatupad ng mga facilities sa pamamagitan ng tamang ebidensya at datos sa kalusugan. So, yun. So, nababase tayo sa mga actual data collected from the different facilities, but hindi lang sa facility kundi sa bawat LGU. So, hindi lang sa kung ano yung nasa loob ng mga kaso sa hospital, kundi yung nasa labas din sa community. Number 2, nagbibigay ng kaukulang tulong sa mga pasilidad ang HFDU upang maisagawa ang mga programa para ma-improve yung kanilang mga plans, operations, at maintenance ng kanilang facilities. The third one naman po na mandato ng HFDU is gumawa ng Regional Health Facility Development Plan, kung saan lahat ng probinsya at lungsod ay kinahanglan makapag-ambag sa plano sa pagpapalago ng lahat ng facilities dito sa ating rehiyon. At kung natatandaan natin, just recently, this July, pinirmahan po ng ating presidente, si President Marcos Jr., ang Presidential Memorandum Circular kung saan he is putting emphasis on the importance of the Philippine Health Facility Development Plan 2020 to 2040, which is ito po ang ating long-term goal para sa ating mga facilities dito sa ating bansa. So, that's a very important role sa amin sa HFDU. So, ang pang-apat naman ay gusto ng HFDU na tulungan ang mga DOH retained hospitals sa ating pagbuo ng kani-kanilang development plans and financial sustainability plans. Ito po yung mas importante kasi minsan nahirapan din ang ating mga hospital in terms of financing kasi as we all know, mahal po ang pag-operate ng hospital. Hindi lang po basta-bastang magkaroon ng hospital. Okay. And of course, the fifth one is dapat yung HFDU ay sinusubaybayan natin ang pagpapatupad ng mga programa sa hospital gaya ng patient safety. Okay, of course, that's important. Infection prevention and control, which was very much important during the pandemic. Nakita natin kung gaano kahalaga itong dalawang ito sa pandemya. Meron din kaming green health facility kasi pumupunta na po tayo sa direksyon na dapat po yung ating facilities are climate resilient and they are also sustainable. Okay, so we are encouraging hospitals to recycle. We are also encouraging them to use alternative energy like solar energy and things like that. And we also have a National Laboratory Network Program kung saan sinastandardize lahat ng mga laboratories para po yung pasyente kahit saan siyang laboratory pumunta, ma-private or ma-government facility, then nagkakapagbigay sila ng saktong laboratory results. Another important program sa HFDU is the healthcare waste management. So, kaakibat po ito sa patient safety, sa ating infection prevention and control, at saka of course, the healthcare waste management. Okay? And the other one, kumbaga ito po yung next program, ito po ay yung pinaka-mother program ng HFDU. Ito ang tinatawag na Integrated Hospital Operations and Management Program, kung saan tinitingnan po ng HFDU kung how smooth the hospital runs from the time na ma-admit or pumasok yung pasyente sa loob ng hospital, sa emergency room, until the time na ma-discharge yung pasyente sa paglabas niya sa hospital, at kahit na din sa pagbalik niya sa kanyang community. So, yun po yung one of the biggest programs under sa amin. And of course, we also have our continuous quality improvement. This is where we see to it na
yung hospitals or yung mga facilities nag-i-improve yung kanilang services kasi we do not settle for this. We have to achieve more to give better service to our patients. And we also have the geriatric health where nakafocus po dito ang ating mga senior citizens. And we also have of course the people-centered health facilities kasi kumukuha po kami ng opinion ng ating mga kliyente. So these are the patients that come to our facilities. So doon po namin binabase kung paano mag-improve ang facilities from the opinions and from the surveys that we get from the patients themselves. And of course, we have the local economic enterprise kasi nga kailangan din tayo as a government, we also need financing para sa ating mga programs, and then we also need sustainability. So hindi po tayo kailangan mag-depend sa government, but we also have to, the facility, yung mismong hospital, kailangan din po silang mag-find ways to have economically reliable and stable functional facility. So yun. And of course, all other programs na nakapaloob sa health facility development. Okay, Doc, maiklaro lang natin for the information of our audience. Ang saklaw po ninyo, you cover both the public and the private facilities. Yes. Hindi lang hospitals as well. So, mga infirmaries, mga rural health units, and even kahit yung mga birthing homes, ganyan, kasama po ba sa inyong saklaw? Basta po merong mga programa na related sa facilities, then they are also included. Kasama po sila sa ginagawa naming monitoring sa mga facilities. And na-mention niyo po kanina na yung mga people-centered services and how important the feedback po. So, mino-monitor din pala ninyo yung mga ganon, yung mga client satisfaction, Yes. Surveys na ginagawa ng ating mga hospitals. Alright, so that's good news. So, sa ating mga audience, sa ating publiko, napakahalaga po ng inyong feedback whenever pumupunta po tayo sa mga health facilities kasi yun po yung ating magiging basihan para sa pag-monitor kung anong klaseng serbisyo yung binibigay ng ating mga health facilities dito sa region. So, please write down or fill out those forms kung pupunta po tayo or mag-avail po tayo ng mga services sa ating mga health facilities. Alright. So, aside po, Doc, isa kasi ngayon sa mga pinakabagong facility na ating ini-establish ngayon, yung Summer Island Medical Center. So, this establishment po of the SIMC is kasama din po sa inyong function? Yes. So, ang Summer Island Medical Center or ang SIMC it will be established in Calbayog City under as a DOH retained, meaning po ang Department of Health po yung magpapatakbo sa ating facility. So ito po siya ay naging Republic Act noong last year as a Republic Act number 11703. So kasama hindi lang po ang DOH ang nagpapatupad ng project na ito, kundi kasama din po natin ang ating mga, of course, our representatives, our leaders, yes, from Congress because sila yung author ng bill, and then the Republic Act, and then we also have, of course, the DPWH kasi tinutulungan nila tayo na gumawa ng proyektong ito. And of course, we also have the local government of the province of Samar as well as the city of Calbayog kasi sila po yung they were generous in giving us or donating the lot for the facility. So, ang Summer Island Medical Center ay magiging tertiary, level 2, 300 bed capacity tertiary hospital. But of course, hindi po yan dire-diretsong pupunta tayo kaagad sa level 3, level 2, 300 beds. So, magsisimula tayo sa from infirmary or level 1, at least 75 beds, and then throughout the years until the target implementation, doon po tayo slowly magdadagdag ng ating
beds at saka magdadagdag ng ating serbisyo para sa ating mga citizens of Samar. Doc, siguro status na lang po ng SIMC development natin ngayon. So, as of now, meron na po tayong plan. So, we already have the building plans. Actually, the whole site development, meron na. Na-identify na namin kung ano yung mga buildings na dapat nandoon. And then, we are currently in the process of waiting. Waiting na lang po tayo sa ating Environmental Compliance Certificate galing sa EMB. Once meron na po tayo nito, which will most probably ma-issue na po sa atin within this week, then we would be able to start the site development. So, yung site development po natin nakapaloob sa DPWH. So, sila po yung magsisimula ng pag-develop ng site. And then, once done na po, tapos na po yung site development natin, papasok na po yung DOH para magsimula ng main building ng ating Samar Island Medical Center. And then, yung DPWH naman, meron din silang dalawang building na nasa kanila. Sila yung in charge. So, that is the outpatient department and the mother and child building doon sa SIMC. Last na lang po about SIMC, mga when po natin i-expect ang operation or start ng operation ng hospital na ito? Okay, so our target is 2025 as a level 1 hospital. Hopefully, kung walang ibang mga problems or concerns encountered, like for example, yung ating mga natural disasters, magtutuloy-tuloy yan. So, yun yung target date natin na magsa-start ang operation. So, level 1, at least 75 bed capacity hospital for 2025. Alright, so yan din po, yan yung isa sa mga tinututukan ng ating Health Facility Development Unit ng DOH Eastern Visayas. So Doc, balik tayo. Paano naman ninyo or paano kayo nakikipag-coordinate or nakikipag-ugnayan sa ating mga local health or local government units? So, Ma'am Jeline, importante talaga na maganda yung ating communication and relationship with the LGUs and the provincial government. Kasi sila yung primary movers for health. Tayo naman, nandito lang tayo sa likod nila, sumusuporta sa kanila, lalong-lalo na sa ating universal healthcare. Kasi sa ating universal healthcare, sila yung, kumbaga, sila yung star ng ating UHC. Sila talaga yung magpapatupad. Tayo ay supporting actors and actresses. So, yung ginagawa namin is we do our best to tinitingnan namin kung ano yung kapasidad ng kanilang current na facilities. And then, binibigyan namin sila ng advice on how to improve their facilities. And then, of course, hindi naman natin ini-expect na agad-agad. For example, sasabihin namin na kailangan nating magdagdag ng ganitong position, dagdag ng nurses, dagdag ng staff, or mag-acquire ng additional na mga machines like that. Pero hindi natin in-expect na overnight magagawa nila ito. So, slowly, we build our relationships, and then we also help them. Siyempre, meron din tayong yung HFEP natin, yung nagbibigay ng mga infrastructure and equipment projects. Tinutulungan din namin with the help of HFEP. But of course, hindi lang yan, no? Ang isang pasilidad, hindi lang po infrastructure at saka tao. Nandoon din yung kaakibat na tamang proseso. So, we also emphasize the importance of quality service and timely service sa kanila. So, meaning to say po, we minimize errors in our managing patients. We do our best na mas mapabilis ang pagmamanage ng pasyente from the time pumapasok sila sa facility up to the time ma-discharge sila. Kung sabihin natin, kung sa una, i-discharge natin, mga ilang araw pa na di-discharge, dapat at least for improvement within 24 hours from the time na sabihin ng doctor, okay, pwede na itong umuwi, then the patient can now
be discharged within 24 hours. So yun po yung goals natin para sa ating mga facilities. Alright. So, Doc, ano ang pangunahing tungkulin ng HFDU during the pandemic? Na-mention niyo po kanina na yung mga IPC or Infection and Prevention Control. So, ano pa po yung mga naging pangunahing tungkulin ng inyong unit? Okay, so, yung nagkaroon tayo ng pandemic, nakita talaga natin yung, shall I say, kakulangan sa ating health system. And hindi naman po natin kinakailan na meron talaga. Marami pa tayong gagawin. And HFDU is here to ensure na magawa ang lahat ng kakulangan or ma-fulfill ang lahat ng mga responsibilities ng health dito sa ating region. So, yun noong pandemic, kami yung in charge ng pagmo-monitor ng ating bed capacity in terms of COVID-19 beds. So, kami yung palaging araw-araw po yan namin ginagawa up to now. Pandemic. Even up to Until now. We monitor daily our COVID-19 beds, kung saan po pwede nating ilagay ang ating mga patients, ang ating mga pasyente na nagpa-positive ng COVID. And of course, nakita din natin ang nangangailangan ng improvement in terms of infection prevention and control. Kasi before, although meron na tayong sinasabi nating infection prevention and control or IPC, before hindi pa siya masyadong ini-embrace, sabihin natin, ng mga facilities. Now na nagkaroon ng pandemic, na it took us at pandemic just to realize kung gaano ka-importante ang pagkakaroon ng IPC program sa ating mga facilities. So kahit sa ating LGU, sa ating mga primary care facility or RHU, kahit doon, kailangan pala ng infection prevention and control. Hindi lang pala para sa ating level 3 hospital gaya ng EBRMC. Kahit sa ating mga smaller facilities, nangangailangan din ng ganyang mga programs. So, paano naman po nabago ng ating pandemya, yung COVID-19 pandemic, yung mga tungkulin? Nadagdagan ba? Nabawasan ba yung tungkulin ng HFDU? Nadagdagan in the sense na kailangan pa naming paigtingin ang implementation at the different hospitals. But these programs, nandyan na kasi yan. Matagal na talaga yung ating mga health programs and mga processes sa ating hospital. Kahit nga yung ating referral system, nandyan na talaga yan. So, meron na talaga tayong mga paano natin i-refer yung pasyente papunta sa pataas na hospital or pababa. Meron na tayo yan before. Kaso nga lang, because of the pandemic, meron tayong mga limitations. Nagkaroon tayo ng limitations because na hindi basta-basta natin pwedeng i-refer ang isang pasyente na positive to COVID. So, yun yung talaga yung naging challenge sa HFDU. How to make sure na mas mapapabilis ang ating referral and how to make sure na yung kaya pa doon sa level ng hospital, doon na muna. Yung ating i-refer lang talaga papunta sa ating higher centers, yung talagang nangangailangan ng management na mas intensive para sa ating mga higher centers. Right. So, overall, Doc, sa ngayon, with how do you mind, Doc, if you can share how many facilities you are monitoring all over the region? Mga ilan po estimates natin? Okay, so I think for our primary care facilities, we have 80 plus. Okay, sa RHU po natin yan. And then for our hospitals and infirmaries, we have 40 plus facilities. So, yun po lahat ang ating facility na minomonitor. But of course, we are not limited to that. Paminsan-minsan po, nakikialam din po kami sa ibang mga facilities like our standalone hemodialysis. Binibigyan din po namin sila ng tulong in terms of programs. And like you said, yung ating mga birthing, minsan nagtatanong din sila sa amin. So, we do our best to accommodate all the questions, and then kung kaya naming puntahan, pinupuntahan namin. So overall, Doc, with all that mentioned health facilities, kumusta naman po yung level ng health facility or yung aspeto ng health facility development sa ating mga facilities?
in my opinion, there's still room for improvement. Okay, so first, we should learn our lessons from the pandemic. Yun talaga yung importante. And also, dapat nakita natin ang ating strength and weaknesses as healthcare providers. Okay, and also as facilities. Okay, so, and we should not stay there. Dapat alam din natin in our facilities na kailangan talaga pa natin ng additional improvement, trainings, and all those things. And then, of course, nakita din natin, I think, all of us, nakita natin kung ano ang dapat natin gawin para mas maging handa sa kung ano mang hamon, sa kalusugan na dadating pa for our region. Before we take a break, no, Doc, bigyan mo nga kami ng idea kung sino-sino ang mga nakapaloob sa Health Facility Development Unit. Sino-sino po kayo? Ilan po kayo na staff and personnel po under HFDU? Okay, so ako as the head, so that's me, yours truly, and of course, meron po akong dalawang nurses. That's Sir Edward Paul Paca and Sir Craig Diaz. Sila pong dalawa ang nag-handle ng mga major programs namin. And then we also have our assistant nurses. We have 2 nurses. And then actually meron din po kaming isa pang data manager. So siya po yung naka-assign sa lahat ng mga information system under sa amin. All the reporting systems kasi right now we are trying to digitalize. So lahat ng reports namin through online na. And then we have also an architect. So that's Architect Labadia. Kasi po kailangan namin siya kasi yung mga health facilities, yung improvement, and then we need to make sure na standardized yung design, sakto yung paggagawa, it's resilient, and all those things. And then of course we have our admin support and our medtech. Kailangan din po kasi namin ng medtech kasi we are also handling laboratories. So these are all the people under the Health Facility Development Unit. Alright, so shout out po sa lahat ng ating mga staff and personnel sa HFDU. We salute po lahat kasi with all the number po ng programs na hinahandle po ng ating HFDU, napakarami, napakalawak, and considering region-wide po yung ating minomonitor and binibigyan ng tulong yung technical assistance. So again, hi po sa lahat ng taga-HFDU. Alright, so sa pagbabalik po natin, we will discuss naman kung ano ang mga tungkulin ng HFDU sa pagpapatupad po ng universal healthcare dito sa Eastern Visayas. Magbabalik po ang Dayon Kita DOH. Pilipinas ay may ada nagiging itaas nga kasohan may depresyon. Ang kadamaan ang mga naguna-una pagpakamatay ay may ada hini. Ang mga sintomas hini indanay diri nakikitaan pero ang kondisyon hini nga sakit na una-una apektado ang abilidad han pagkios ng tawo damo ang diri maaram hini. Kung ikaw may kilala ka nga nag-aantos nga nakaka-eksperyensya ng depresyon ng sakit na panguna-una, tawagi ini nga mga numero 0947-423-8423 or 0966-531-6464. Iniimbay magno ng Department of Health. Ang ganda-ganda ko talaga. Maganda sana, pero ano yan? Ang lang yan? Maputla? May nararamdaman ka ba? Wala. Baka yan ay sakit na dulot ng isang bakterya. Mas kilala sa tawag na leprosy. Leprosy? Tatapan ko na lang. Alam mo ba na pwede yang mauwi sa... Oh no! Relax lang! Nagagamot ang leprosy. Kaya kumonsulta ka agad sa health center para masimulan ang gamutan. Palakasin ang resistensya at tuloy-tuloy na gamutan ang kailangan. Mga may leprosy, di dapat pandirihan. Isang mensahe mula sa Department of Health. Welcome back po sa ating programang Dayon Kita DOH. Kasama pa rin natin si Dr. Kristen Mayu,
ng Health Facility Development Unit. Napag-usapan po natin kanina yung kung ano yung HFDU at kung ano po yung mga tungkulin na binibigay nila para ma-ensure ng publiko ng mga health facilities na binibisita natin nila para mag-avail po ng mga services ay naayon sa standards yung kanilang operations o yung mga quality po ng services na binibigay. So, maraming salamat once again kay Doc Q for joining us this morning. Okay, so ngayon naman po, Doc, pag-usapan naman natin kung ano yung role ninyo sa pagpapatupad po ng universal healthcare. So, sa information po ng lahat ng ating publiko, we're on the process po of implementing the universal healthcare. So, maraming proseso po yung pinagdadaanan para mapatupad po natin fully yung universal healthcare. Marami yung mga actors, marami yung mga units or systems na kailangang ma-establish muna bago tayo makasabing universal healthcare na po yung na-avail ng ating mga or may universal healthcare na po dito sa ating rehiyon. So, sa perspektibo po ng Health Facility Development Unit, paano mababago yan ng universal healthcare po ang buhay ng bawat Pilipino dito sa Eastern Visayas? So, yung ating universal healthcare, it's more of focusing on primary care. Okay? Kung saan gusto natin na lahat ng Pilipino ay magkaroon ng access through the primary care facility. So, doon po, pagpunta pa lang po ng ating mga patients, ng ating mga citizens, doon sa kanilang mga primary care facilities or RHU, meron na po silang matatanggap na package of services, basic services. So, this means, for example, pwede na po silang pumunta doon, meron na silang check-up, whether may sakit sila or wala, regular na check-up dapat makuha nila sa kanilang RHU. Pwede din na po silang makapag-request doon pa lang ng diagnostic services. So, yung basic po like ang ating x-ray, ultrasound, and of course, yung ating laboratories like our CBC, yung complete blood count nila, yung kanilang chemical analysis, like for example, yung ating mga importante, lalo na sa ating mga senior citizens at may mga maintenance na mga gamot, like for example, para sa blood sugar, para sa cholesterol, and so on and so forth. So, itong lahat, under universal healthcare, dapat na po siyang nandoon na sa ating komunidad. Hindi na po kinakailangan na pumunta ang pasyente sa hospital para makuha lang ito. Doon pa lang sa kanilang munisipyo, meron na po silang matatanggap na package or services or basic services para sa ating mga citizens. With that po, nasaan sa picture yung HFDU? Ano po yung pangunahing role ninyo po sa universal healthcare? So, ang role po namin as HFDU is first, ma-establish po ang ating primary care facilities. Yun, yung pinaka-importante. Kasi kung hindi po established ang ating mga primary care facilities, wala pong UHC. Kasi yung UHC natin nakafocus talaga to give the primary care services in the municipalities. So yung pangalawa naman po, Ma'am Jeline, is to ensure po na maganda ang ating referral system. Na kung hindi na kaya ng ating primary care facility or ng ating RHU, ang complicated na or medyo kailangan na ng higher service or higher referral ang ating pasyente, pwede po nating i-refer papunta sa tamang facility. So dito po pumapasok ang HFDU para po gumawa ng or isakatuparan ang ating referral system. So, Doc, magiging, speaking of referral system, yung service delivery networks, yun din po ba yung ibig sabihin ng ating
referral system? That's correct po. So, before, no, tinatawag siyang SDN or Service Delivery Network. But, when Universal Healthcare came, meron na po tayong sinasabing Healthcare Provider Network. Actually, they're one and the same. Pareho lang din naman po sila. Yung importante po dito is all the services the patient can avail at all levels of facility. And then, mas mapapabilis ang ating referral system. Of course, medyo we still have a long way to go. Marami pa tayong gagawin dyan. And yun yung role ng HFDU to improve the delivery of healthcare service in the region. So, ibig sabihin, Doc, yung ating service delivery network ay in place na. All we have to do is paigtingin or strengthen pa natin. Correct. Strengthening our healthcare provider network. Healthcare provider network. Alright, so paano po mababago ng universal healthcare ang kalagayan ng mga health facilities dito sa ating rehiyon? So, in our opinion, no, in my opinion, yung UHC, mas mapapa-improve pa niya ang ating health services kasi siya ay naka-based sa preventive na siya, hindi na more of curative. Hindi siya focused on curative but more on preventive. So, gusto ng universal healthcare na tayong lahat ay maging healthy para hindi na tayo or malelesen or maiibsan ang ating pangangailangan sa ating mga end referral hospital. So, for example, kung tayong lahat ay sumusunod sa ating program under the UHC ng healthy lifestyle or healthy living, no smoking prevention, then that way maiibsan ng ating cases of hypertension, lung cancers, and all the other preventable diseases. So, yun talaga yung primary goal ng UHC. For example naman, para sa ating mga kababaihan, sa UHC, in-encourage natin na lahat ng ating mga kababaihang nagbubuntis ay magkaroon ng regular prenatal check-up doon sa ating primary care facility. Doon na din po gagawin yung kanilang ultrasound, CBC, urinalysis, and all the rest of these services. So, that way po, ay hindi na po makakongest ang ating mga hospitals, and at the same time, doon pa lang alam na ng ating mga healthcare workers kung ano yung gagawin para sa nagbubuntis na ito. So, doon din natin makikita ang for example, vaccination, ang pagbabakuna ng ating mga kids. So, doon pa lang sa primary care facility, dapat saklaw nila yung kanilang munisipyo, saklaw nila dapat lahat ng mga bata ay nababakunahan para to prevent epidemics of infectious diseases like, for example, measles. At least naiibsan yung mga ganyang sitwasyon. So, although ginagawa na natin ito, no, even before, yung UHC kasi binibigyan ng emphasis yung preventive. So, the more we give importance to prevention, the better it is for us. Financially, most especially, and of course, we want healthy Philippines. Healthy Pilipinas po tayo if we focus on the preventive side of health. So tama nga naman. Pero I understand also, Doc, no, na the one we would like, aside na gusto natin maging preventive, for somebody, for example, our reproductive age women, although mayroon siyang we want to serve you, we want to provide you with the basic needs mo sa ating mga primary care facilities, we also would like na to assure you na mayroon tayong mga services pa or facilities na kayang magbigay ng mga serbisyo na should you need it, meaning kung may mga complications or something, kaya yung healthcare provider network or yung ating primary care provider network ini-strengthen din natin. Yes, that's correct. So, for example, may isang primary care facility, ngayon wala silang isang serbisyo. So, through the network, pwede nilang i-refer yung patient sa kanilang neighbor.
sa kanilang karatig munisipyo na merong mga ganyang serbisyo. So, ganyan po. On that way, yung mga partnerships na ganyan, malalesen po yung problem ng ating mga citizens or yung ating mga patients and clients na pumunta sa malayo pa para lang makapag-avail ng mga serbisyong ganyan. And of course, may I also say, Ma'am Jeline, na gusto kasi natin na mabigyan talaga ng pansin ang lahat. So, that's why it's universal. Kasi nga, lahat ng Pilipino dapat magkaroon ng access sa ating healthcare services. So, sa kapapanganak pa lang, until sa ating mga seniors, tayong lahat ay dapat members. Okay, we are automatically members of a primary care facility. So doon pa lang po, we make sure na lahat talaga tayo ay makaka-avail. So all clients should avail of the services doon pa lang sa ating, kung saan tayo naka-assign na munisipyo or lungsod or city, we should get the services that we need. Yes, kaya kung hindi tayo nagkakamali, Doc, no, we have this na profiling para lahat po ng members ng household, alam natin kung sino nang nangangailangan ng cardiac services, ganyan, para mas na-navigate natin through the universal healthcare, mas madali yung navigation para ma-provide po yung appropriate na management. So, speaking of that, Doc, yung sa ating primary care provider network or ating healthcare provider network, are we talking about public facilities lang, or are we involving our private facilities for the information po? So, para po sa lahat, no, yung UHC para sa lahat. Okay, first of all, that's one of the important things, no? Para po ito sa lahat. Which means na dapat din po natin i-involve ang ating mga private partners. So, depende na po yon sa ating mga UHC implementing sites, no? Ito yung mga provinces po na nag-indicate na gusto nilang sumali sa UHC kasi as of now hindi pa po lahat ng ating probinsya sa Pilipinas ay UHC implementation site. So, dapat po mismo yung province ay they indicated that they want to join. And then of course, doon sa ating mga probinsya, yung ating mga government-owned facilities, they cannot do it alone. So, they need partnership with our private facilities. And then, of course, doon sa ating mga pribadong mga institusyon, meron din tayong mga specialista na kailangan natin ang kanilang serbisyo. So, through agreements, the healthcare provider network will be able to function if a government hospital or a government facility, even if it's not hospital, kahit dito sa ating mga RHUs or infirmaries, pwede silang magkaroon ng partnership or terms of partnerships or agreement to another private facility. And then of course, yung ating mga pribadong pasilidad, they should also be willing to participate in the healthcare provider network. So it's a combination, it's a partnership. Okay, lahat-lahat talaga dapat magtulungan para tayo ay magkaroon ng UHC. So, Doc, ano ang magiging tungkulin ng primary care provider network sa kabuuan ng healthcare provider network? So, yung ating primary care provider network, sila yung magbibigay ng serbisyo in terms of population-based as well as individual-based na nasa kanilang level. So, meaning to say po, yung hindi po mga emergency, doon po yun. Yung mga programa, like for example, ang pagpapatupad ng ating mga programa sa nutrisyon, programa sa pagbakuna, sa ating preventive na programs, doon po yun makikita sa ating primary care provider. Sila po ay magtutulungan para mag-improve yung kanilang mga nakasali sa kanilang primary care provider network. Yun. Whereas naman po, ang ating intermediate, mayroon din tayo kasing sinasabing intermediate level or intermediate providers.
These are yung general hospitals. Ito po sila yung mga level 1 to level 2 hospitals na kung kailangan na po ng medyo mas specialized, yung sinasabi, specialized na services, medyo may pagka-complicated na kaso, doon po yung ating ipapasok. So, from the primary care provider network, i-refer po nila yung ating mga clients papunta po sa intermediate providers. And then, of course, kung hindi na talaga kaya, kung kailangan din ng mas specialized or subspecialty centers, doon na po pumapasok ang ating Apex Hospital. So, ang Apex Hospital po natin, labas po siya sa healthcare provider network kasi siya po ay working independently. Stand-alone facility siya. So, yung the best example that I can give, I guess, is pag sinabi nating healthcare provider network is a province-wide network. Okay? So, kung ano po ang nasa loob ng probinsya, yan po ang ating healthcare provider network at meron po tayong Apex Hospital. And then, for our primary care provider network, ito po yung ating mga municipal or RHU, rural health units at ating mga interlocal health zones at saka yung ating mga stand-alone diagnostic centers or providers and even yung ating mga dental clinics, nasa primary care provider network po sila. So yun po. So primary care provider network dito sa baba kung saan most ng ating clients pupunta. Intermediate and then of course our last is our Apex Hospital. So, paano naman, Doc, mapapadali ng healthcare provider network ang pag-avail ng mga serbisyong pangkalusugan ng ating mga kababayan? So, I guess, mas mapapadali talaga kung magkaroon talaga ng cooperation within the healthcare provider network. And dito po pumapasok ang ating mga provincial health offices at saka yung leaders, yung ating mga governors, their willingness to push the universal healthcare to bring it into fruition kasi kailangan din natin ng tulong ng ating mga leaders. And of course, we cannot do this alone. We need the help of the different agencies kasi kung DOH lang, hindi talaga, hindi natin kaya. We need like for example, we need DILG to help us with the implementation. We need the help of course of DPWH kasi hindi naman tayo makakapag-put up ng madamihang facilities. We also need our Department of Education to help us, to empower the youth, to inform our kids. And the parents din, kailangan din natin ma-involve ang parents in terms of the health of the children, no? Ano ba? Kailangan natin ng DSWD. Yan. Kasi sila yung kailangan natin ng tulong sa yung mga kababayan natin na nangangailangan ng financial help. So at all the rest of the agencies, we have to work hard. Even if kahit nasa Department of Tourism, we need them to identify kung saan yung mga areas na high risk kasi bibigyan natin priority natin in terms of centers or yung mga services. Like for example, kung doon sa may mga tourist spots, kailangan natin ng mga health facilities doon. So we need also their help. So you see, universal healthcare is for all, not only for DOH. Totoo. So, with that, Doc, ano-ano yung magiging hamon or ano yung na-experience na po ng health facility development unit? Ano po yung magiging hamon or nagiging hamon natin sa pagpapatupad po ng universal health? Okay, so most of our challenges come from alam naman natin na marami pa talaga tayong tatahakin in terms of health. Okay. So first, of course, yung ating budget for health, hindi pa natin na-achieve yung gusto nating share in terms of health. For example, at standard, yung standard natin is supposedly if sa LGU tayo, at least 15% of the budget should go to health.
pero hindi pa yan masyadong nakukuha, no? There are a few, of course, may mga few LGUs na na-achieve na nila ng ganyan yung ano nila, but there are still others struggling kasi nga that's still, of course, number one, nagkaroon tayo ng pandemic. Okay, so talagang naano yung ating economy. So bumagsak yung ating economy. That's one. And then of course, the commitment of our LGUs, kasi hindi naman tayo lahat, of course, because nandito tayo sa DOH, yung ating trust is health talaga, health. But of course, sa ating sa local government yes, units. sa local government units, marami silang saklaw. So hindi lang sila nagpo-focus sa isang aspect ng governance, kundi marami silang kailangan pang pag-isipan. So yun din yung isang challenge ng ating mga LGUs, of course. And at the same time, yung ating preparedness din. So that's the reason why binigyan tayo ng years, how many years to comply with the requirement of universal healthcare. So it's not going to be overnight. Hindi po natin ito matatapos within the year, no? Or even next year. Even next year, it will really take us a long time. Yung importante lang talaga is meron tayong kahit na pakonti-konti yung ating ginagawa, as long as meron tayong nakikitang pagbabago or meron tayong nakikitang na-achieve natin through our yung ating sinasabing local health maturity level. Okay, sa inyong perspektibo, Doc, bilang head po ng ating Health Facility Development Unit ng ating rehiyon, paano mapapabuti ng pagtatalaga ng HCPN sa ating rehiyon ang mga serbisyong inihahatid po sa ating kababayan? Ang pinaka-importante, no, na maibibigay ng healthcare provider network sa ating rehiyon ay ang siguraduhin na lahat ng serbisyo ay maibigay talaga sa ating mga kliyente at sa ating mga nangangailangan. Yun talaga yung pinaka-importante. So, through the healthcare provider network, we make sure that everyone is given equal opportunity to get the services. So that's equity. Yun talaga yung importante. And hindi na po kailangan na lumayo pa ang ating mga citizens, ang ating clients, ang ating mga kababayan na kailangan pa nilang mag-out of pocket or maglabas ng malaking pera para lang makakuha ng serbisyo na kaya naman ibigay sa kanilang komunidad at sa kanilang mga munisipyo or sa kanilang mga probinsya. So yun talaga yung goal ng healthcare provider network. And we hope na talagang maisakatuparan natin ito here in the region. So we still have a long way to go, but I'm sure na with the help, like I said earlier, with the help of our stakeholders, yung ating agencies, not only in DOH, and of course with the leadership, with the good governance and leadership of our leaders, then I think mas mapapabuti and it will be easier for the department to implement the UHC. So, alright, Doc, before we end, meron pa po ba tayong mensahe sa ating mga nakikinig at nanonood this morning? Okay, so let me take this opportunity to thank everyone for listening this morning. And also, we would like to invite everyone to contact us. We have a Facebook page. It's the Eastern Visayas Health Facility Development Unit. Pwede po kayong just drop us a message and we will be willing to answer you. And also, you can call us in our office or even come and visit us. You're always welcome to our unit. And we will do our best na maibigay po sa ating mga LGU, sa ating mga facilities ang kanilang kailangan. Okay, sa lahat ng aming makakaya, we will do our best to assist the LGUs in implementing all the programs under the Health Facility Development Unit. Alright, thank you so much, Doc Q, for joining us this morning. Napakahalaga po ng inyong oras at sa pagbibigay po sa amin ng isang oras
malaking tulong kasi marami tayong mga kababayan dito sa Eastern Visayas ang nagkaroon ng information, ng kaalaman tungkol sa Health Facility Development Unit at kung ano yung saklaw o ang mga serbisyong ating binibigay sa kanila. So, with that, we hope na yung ating mga audience this morning ay nagkaroon po ng new knowledge and of course, mas lumawak pa yung pagkakaintindi kung ano yung tinatawag natin yung universal healthcare, ano yung health services na dapat ninyong ma-avail sa ating mga health facilities. We assure you that with the help of the Health Facility Development Unit ng DOH EBCHD, na at lahat ng ating mga health facilities dito sa Region 8 ay at par or nasa standard po yung mga serbisyo, yung operations, yung pag-maintain po ng kanilang mga serbisyo na hinihahatid po sa inyo. So, naway nakapagbigay po tayo ng kaalaman sa inyong lahat at of course, we all do this para maging mas proactive po tayo lahat when it comes to our health, especially sa pagsisiguro na kasama ang bawat isa sa inyo sa pagpapalawak ng population-based services na ipinamamahagi ng ating gobyerno through the universal healthcare. Ngayong araw nalaman natin ang central role ng Health Facilities Development Unit sa pagpapatupad ng universal healthcare dito sa Eastern Visayas. Nakita natin ang kahalagahan ng pangangasiwa sa ating health facilities upang matiyak na dekalidad at maayos ang mga serbisyo na natatanggap ng ating mamamayan mula sa ating mga local government units, mga hospitals at iba pang mga health facilities. Again, maraming salamat Doc Q and of course sa ating opisina through our Regional Director Superior Bisa Balberino. Maraming salamat po. Alright, so napaka-interesting po ng ating naging talakayan natin ngayon. Tumutok pa rin tayo sa susunod na linggo. Next Thursday, 9 to 10 a.m. po, dito pa rin sa PRTV 12 and FMR at dito po naka-live stream po tayo every Thursday sa aming official Facebook page ng Department of Health Eastern Visayas. Sama-sama nating tutukan ang ating programang Dayon Kita ha DOH upang sama-sama nating malaman ang mga impormasyong pangkalusugan at magtulungang maisulong ang universal healthcare dito sa Eastern Visayas. Dahil ang inyong kalusugan ang aming priority number 1. Tara, Dayon Kita ha DOH! Tara, dayon kita ha DOH.